Kumusta ho kayong lahat dyan? Nawa sana'y nasa mabuti ho kayong kalagayan. Kumusta po ang aking mga ka-friendship ko dito sa White World? Ayan, kumusta ho kayo? Sorry guys ha, na hindi ako nakapag-suporta sa inyo. Gawa ng naglaylo po ako sa Whitey World. Yes po, naglaylo po ako. And naglaylo din po lahat. Yung kung anong nasa bahay ko. Yes, naglaylo po sila. Naglaylo yung watch hours ko. Naglaylo din po yung views ko. Pero, nag-day off ang aking revenue. Yes po, nag-day off po siya. Ay nako, pero okay lang ho guys. Pero may natira naman po. 1 cent. Yes, 1 cent na lang po natira sa aking revenue sa YouTube Studio. Yes. And natawa lang talaga ako, guys. Alam nyo, guys, ha? Honestly, nakaka-stress naman. Pero, tinatawa ko na lang kasi, ano pa naman ang i-expect ko? Naglaylo nga, wala namang nanonood sa video ko. Diba? So, nakaka-stress guys yan. Hindi ko, nagulat ako guys, promise, hindi ko yan expect na ganon. Nawala yung pera. Natatawa na lang ako. Lalo tuloy nang sabi ng asawa ko, di wag ka nang bumalik sa Whitey World kasi wala namang reason. 1 cent na lang natira. Bakit babalikan? Pahayaan mo na yan, mawala yung harang mo. Sabi ng asawa ko. What happened? Huh? What happened? Blowing. Blowing? Yeah. Agoy, ginoo ko. Saan naman ang nato ni Ron? What do you want me to do? Blowing. Ha? Blowing. I saw you. Where? I saw you. Okay, let's go. I'll show you daw. May papakita yung anak ko. Ano to? Blowing, Mama. Oh, pick it up. Pick it up na lang. I'm blowing. No, give me. No. Ayaw po talaga yung anak ko. Papakuha ko. I'm blowing. Agoy, ginoo ko. Okay. Ayan, kanyang gloves, guys. Kasi nakita niya doon kanina to. Gloves ako. Blowing daw. Ginoo ko, Maria. Itong anak ko. Pero, alam nyo guys, okay. Sorry talaga guys ha. So, siguro saka na lang siguro din ako mag-ano. Pero mag-upload pa rin naman ako minsan guys pag may time, pag nasa mood ako mag-upload. Ayan. Pero grabe guys ha. Naisipan ko talaga mag-live. Kaso lang parang gusto ko mag-live pero parang may konti tinatamad na ako. Kasi tinatamad ako gawa na honestly, down naman na sila. Down na lahat. Puro mga red alert na sila. Di ba? Ako lang talaga yung parang tanga natatawa ako. Kasi, naawa naman ako sa bahay ko, guys. Hindi na yan nag-grow. Kaso lang, hindi, pag nanay talaga, maganda lang tong vlog na to sa mga maraming mga time dyan. Yung lalo na yun sa mga hindi nanay, yung mga single. Yan. Tsaka yung mga walang baby ba. Ako kasi may anak ako and talagang na-realize ko talaga na kailangan na bigyan ko ng atensyon yung aking mahal na asawa at ang aking anak. Bigyan ko sila ng more time talaga sa kanila. Kasi parang napansin ko, simula naging vlogger kasi ako guys, napunta na sa lahat ng time ko dito sa pagbablog. And wala na ako masyadong time sa asawa at saka sa anak ko. Kaya naglaylo po talaga ako. Mahirap kasi. Mahirap pagsabayan guys. May stress ka. And sa wakas naman, nakuha ko naman ang aking first salary sa loob ng 7 buwan. Yes, last month. Kanong katapusan, nakuha ko yung aking first salary. $107.98. Ayan nga akong anak talaga Ganyan yan siya guys. Napapansin talaga tong anak ko. Ay, yung anak ko pa. Ano yan nakakatuwa tong anak ko guys. Ayan. Pero alam nyo guys, itong anak ko. Unsa naman po na? Say hi
high blood. Ha? Yeah. Ayaw pangilog. Agoy, mangilog man pong taon ka. Agoy, ginoo ko. Ayaw pangilog. Pero alam nyo guys, nag-iisip bata din ako dahil sa anak ko. Yes. Alam nyo guys, sa totoo lang pag may anak ka talaga, mag-iisip bata ka talaga. Kasi kailangan mo sakyan ang kanilang mga ginagawa. Kasi doon sila masaya. Kaya nagiging isip bata ako. Isip bata lang, pero mukhang matanda na. Diba? Okay guys, yun lang. Thank you very much for watching our videos. Nawa sana'y nasa mabuti ho kayong kalagayan. Ingat po ang lahat. I love you all. Bye-bye. Bye-bye.